Welcome to my channel! So, ayan. So, dito ako ngayon sa inyo sa... Pwede mo kita dito? Bale, ano sila? Pero magkaiba Parang pwede mo sila- naman Ah, dito. 6 hanggang 6 sila. Ano na 5. So, 1 hour lang kami. Medyo ano lang. So, ayan, guys. So, ang sarap.